i-assemble namin today yung aquarium. Ayan, tapos eto pinalagyan na namin ng ganito. Decoration lang yan, design lang yan guys. Ayan, hinugasan na ni Papa. Kasi medyo ano pa eh. Wow, so nice! Ang cute! Ang cute niya. Hello guys! So today is papakita ko papakita namin sa inyo. Ipapakita namin sa inyo yung i-assemble namin today yung aquarium. And ayun, sobrang excited nila. Silang dalawa excited masyado. And ayun, papakita namin sa inyo kung paano namin. Actually, konti lang yung nabili namin mga bato-bato, pero pag ano lang natin ilalatag para alam natin kung ano yung kulang. So ayan yung ano. Ayan. Okay, wait. There's rocks! Yeah, there's our rocks. Ayan, tapos eto pinalagyan na namin ng ganito. Decoration lang yan, design lang yan guys. Ano lang yan eh. Ayo anak. Anong tawag dyan eh? 45 bang no? 45 per ruler. So 1.5 to na ruler itong ganito. Gusto ko kasi dapat kasi yung black sana. Kaso sabi ni Papa blue daw eh. Sige blue. Ayan. Dalawa kasi kami yung gustong blue. Hindi na ako makita. At saka hindi ko gusto itong red. Ito hindi ko gusto. Gusto ko kasi yung plain lang siya or something parang black lang ang dito. Ang nandun kasi red lang at saka blue. Kaya yan lang yung aming nakuha. Ayan. Dili, pinahas. Maalala pa. Ang ganda. Maganda naman siya, in fairness. At saka pag magko-contrast yung kulay siguro niya sa aming wall. Tapos bumili kami ng... Ayaw. Ano to mga pera, anak? Bumili kami ng bago kaninang isda. Medyo malaki-laki na rin siya. Kuy. Ayan, 50 pesos ang isa. Kuy ni siya. Kuy na ang gold. Kuy sa nang uris yang na kuy sa na. So, dalawa yung binili namin kanina. So, bali 100. So, dalawa na siya. Kano na ko bi? 1, 2, 3, 4. 4 like a book pa. So, ayan. I like it. What? Like it. Dapat Ayan. Hinugasan na ni Papa. Kasi medyo ano pa eh. Matumi eh. Hinay pa ha? Sabi ko sa iyo eh, kanina wag mo nang ilagay yung decoration, yung design. Bakit? Kasi huhugasan pa. Di sa ghost. Tarong nga pa. Lagi. So ni bulan ba? Ha? Sabuni para crystal clear. Wow! Crystal clear. Parang purpose na Pili, dito. Purpose. Parang kami excited. Kami tatlo. excited ka pa. Ikaw hindi. What na po touch? Hmm. Sakit ko. Itapuan na nawas na ko. Tapos, eto yung stone na binili namin kanina. Konti lang eh. Mahal na ito yung malaki. Hugasan ko muna. Alam mo ba yung ano ng shell? Yung hinugasan, ito yung Nay, konti lang. Dapat kasi marami. Hindi naman namin in-expect. So, pero mas okay na rin yan. Para at least alam natin na kung ano yung ulam. Hinaya pa? Bundak ba? Glass piya na. ito lang.
Siguro ditong gipalit. Siguro. Dapat daghan. Okay. So, siya, dapat daghan Ang susan. para sosyal. Dapat daghan para sosyal. Huwag na. Malikot. Naya. Sobrang likot mo. Sus, pwede naman natin i-count dagat. Ano ito dagat? Ay, sa banda, no? Tara sa ban. Tapos lagat. Kung nasa na naman eh. Ganito kasi ninigas. Lago na natin ito eh. Kunti lang. Wow, so nice. At least. Okay, bye. Wow! Di ba? Saan natin yung lalagay ngayon? Ayan na. Yan. Ayan. Ang cute! Ang cute niya. So, ayan na. Tapos, bibili pa kami ng ano dyan, yung LED na light, guys. At saka air pump. Medyo mahal yung air pump, air pump or water pump. Medyo dolyar siya doon sa pet shop. Noya. Tsaka for now, okay lang naman sa kanila na walang air pump muna. Yan lang muna. Ayun na na ko. Sakto na na. Sakto na na ko. Hello guys! So ayan, update sa ating aquarium. Naririnig nyo yung maingay. Ayun yung aquarium natin. So, kasi nung last na hindi ko napatuloy ang ingay niya. Hindi ko napatuloy yung pag-vlog kasi nga gabi na yun na natapos namin ni Papa. So, ipapakita ko sa inyo yung itsura. But first, ayan, ito yung mga maliliit na pinalik namin dito. Yung mga maliliit na isda. So, grabe yung mga black. Oh, grabe cute nila, no? Ayan. Pero parang lambakay naman sila ng konti. So, ayan. Dyan yung mga maliliit. Tapos, i-off muna natin. Kasi maingay siya. So, ayan. So, eto yung aquarium na nabili natin, no? Nakikita ko na to sa inyo. And then, actually, di ba, dalawa lang sana yung tawag dito. Koi yan, guys, koi. Medyo blurred na siya ang tubig kasi ang bilis mag-blurred sa kanila. So, dalawa lang yan. Tapos, bumili pa kami ng dalawa na malaki. Pero, namatay. Ayan. Yung isa namin nabili na pinakamalaki, namatay siya. Hindi ko alam kung na-vlog ko yun. Pero namatay siya, guys. Kasi nga, yung koi, kaya pala, yung one time na hindi pa kami nakabili nito, ito siya, ano to, guys, air pump or water pump. So, ang ginawa namin, hindi namin alam kasi yung koi, ganyan siya, nakanganga siya lagi. So, akala namin normal lang yun. But then, yung pala, kailangan pala talaga na mayroon siyang air pump. Tai chi na pa, tai chi. So, akala ko kasi dati, pang-decoration lang yan. Pero, ayun, nung ilang araw na nung namin nalaman, but nung nabili namin tong namatay na yung isang isda namin. So, namatay na. Yung pinakamalaki pa yung namatay. Talagang naghihingalo na siya, guys. Kaya, kinahapunan nung pag-alis namin, nung kinuha namin si Hagrid, bumili kami kaagad ng ganito, pump. Kasi yan pala yung makakapag sa kanila. Hindi, yung tawag dito, yan yung makakahinga sila, ganyan. Hagrid best. So, ayun, nakabili kami. Iba-iba yung prices niyan, depende. So, may mga 900, ganyan. Kung medyo malaki na talaga yung, maliit lang yun naman yung aquarium namin. So, alam niyo yung nakaka-relax siya. Nakaka-relax talaga siya. So, ayan, yung itsura nila, oh. Ayan.
Yung mga, ito pala, temporary lang to kasi wala kaming ibang mailagay dito sa mesa. So, ano lang, tinanggal namin yung mga bato. Kasi sabi ni Papa, mas okay daw na walang bato. Ito yung bulaklak na, yung binili ko. Ayan, kasi ano yan eh, parang bato yan eh. Kaya hindi siya naaano. So, isaksak natin. Bukas pa ito change si Papa ng yung water. Ayan. Yan yung itsura niya. Ayan siya. So, bibili pa kami ng mga decorations. Pero for now, yan lang muna. So, ayan. Para yan pala yung mamamatay sila. Hindi sila nakakahinga sa loob. Ayan, oh. Ang ingay nga lang. Ang ingay-ingay niya. Ayan, medyo magastos dito lang tayo. Medyo madumi yung aming kasi ikakarating lang namin. And, ayun, medyo magastos lang siya. Yung ang tawag dito, yung aquarium talaga is nasa mga 450. 450 ba? Yes, 450. And then, yung pump, nasa mga, kasama na yung mga tubo, mga ganyan, nasa mga 300 plus. Then yung mga isda. Tapos, may nabili pala kami. Wait lang. Ito yung pagkain ng koi. Ayan siya. Toms. Ano to? 65 pesos. Ayan. Pagkain natin. Yung mga isang buwan daw yun, aabot yung kanyang pagkain. And then, ang dami naming nalaman, meron parang pagkain ng iba-iba. Yung parang tawag doon, sakura na, may sakura na isda. Pero meron ding, meron palang to, pagkain ng koi para lumabas yung kulay niya. Kasi diba iba-iba yung So, ayun, parang, wala lang na, kasi kami tatlo talaga, parang na-in love kami dun sa ng isda talaga guys. Kaya pinush ko na, sabi ko sige na, okay. Kasi gustong talaga namin talaga. And si Hagrid everyday pag umuwi siya, sobrang excited siya. I'm happy na doon. So nag-update lang ako doon sa aquarium na nabili namin kasi wala lang, baka sakali lang may yung mga ideas na nakuha namin, baka may interested din kayo, diba? Ang dami pa namin kailangan malaman. And marami na kaming plano kasi sa gagawin naming bahay, kung makakuha na kami ng bahay, gusto namin, meron na kaming mga plans na okay, gusto natin ganito, meron tayong pond para sa mga isda, ganyan. So, ang dami na naming iniisip kasi sobrang nakaka-enjoy, nakaka-relax siya. Pag alam mo yung pagising sa umaga, siya talaga yung talaga yung una kong tinitingnan guys, yung aquarium, yung isda. Kasi ang nakasarap sa feeling talaga paggabi. Kasi paggabi dyan lang kami sa sala, ayun, nagtitingin-tingin lang kami. Medyo maingay lang yung pump talaga. Pero ayun. So magpapaalam na ako dito guys. Nag-update lang ako kasi hindi ko nakapag-update nung last na namin yung aquarium. So, ayun. So, I hope you guys enjoy and follow nyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And, abangan nyo, i-announce ko yung ating winner sa giveaway siguro sa tomorrow or sa next upload after nitong video na to. So, abang-abang po tayo guys. And, ayun. So, ayun. See you in my next video guys. Bye!